Medyo lang. Kamali ako dito sa isa eh. Baka mahirap. Na? Medyo lumugan yung kante ha kasi may mga isisingit pa tayo eh. Huwag naman tayo. Okay na? Masyadong ano yun. By hand, it takes about 5 days and more depending on the complexity of the design using a reflect. Ay, sorry. Tumitip. Maganda. Sa stapler lang to, Chen, no? Hanggang ganito lang. Ay, Dan. Ano tayo? Sa pinaka-init. Igit na niyo. Buti sa ano? Ano, tulungan kita, Lea. Ha? Dito ka tayo. Who invite me?